Purihin ang Panginoon, lulhatiin ang kanyang pangalan, siya ay dakila lagi. Dahil napakaraming bagay na binago sa aming mag-asawa ng ating Panginoong Hesukristo. Nung hindi pa kami nakakakilala sa ating Panginoon, ay nandun yung natural man sa akin at gayon na rin sa kanya. Yung natural man ay siyempre wala yung guidance ng Holy Spirit. Wala kaming alam sa salita ng Diyos at ako'y isang manginginom. At nung first year ng aming married life ay umabot pa sa kanya yung ako ay lasing na umuuwi at ako'y nagsusuka at nag-aaway kami mag-asawa. At halos araw-araw ay nag-aaway kami dahil bata pa kami na ikinasal. At the age of 21 years old ay nagpakasal na kami. At siyempre, unstable ang kaisipan. Ngunit pinilit namin na masave ang relationship. Ginawa namin. Hinanap namin ang katotohanan at ang Diyos ang nakatagpo sa amin. Actually, hindi kami ang nakatagpo sa Diyos, kundi ang Diyos ang nakatagpo sa amin. Pamamagitan na rin ng aking namatay na ina, si Purita de Vera. Kaya nagpapasalamat kami sa kanya. Simula nung makakilala kami sa Panginoon, nagbago ang aming relationship. Kasi yung dati na halos hindi namin matapos ang 1 year, ay umabot na ng 36 years. At habang nasa Panginoon kami, every year ay gumaganda ang aming pagsasamahan. Ito'y parang alak. Hindi na po ako umiinom ng alak, pero yung pinaka-illustration ay parang sumasarap yung aming pong relationship. Gumaganda po yung relationship namin kasi si Jesus Christ ang nagmamaneho ng aming buhay. At hanggang napatapos namin ang aming mga anak at pinagpala rin ng aming mga anak. Kami po ay parehas po na pastor ng aking asawa at ang aking mga anak ay lahat po sila ay lingkod po ng Diyos. So, napakaganda po ng nasa Panginoon. Nandun po yung kapakumbabahan, hindi pinapairal yung pride dahil ang utos ng Panginoon, sabi nga ng Panginoon sa hindi ko nakalimutan ko na kung anong book, ay wag mo daw hayaan na yung galit mo ay lubugan pa ng araw. So yun, pinractice namin yun. Panginoon ang aming example, nagpakumbaba siya. So hindi namin pinapairal yung pride sa amin. Kahit hindi ikaw ang may pagkakamali, kami ay nagpapakumbaba para mag-reconcile kami. Mas lalong-lalo na pagpapunta kami sa gawain ng Panginoon noon. Kasi kami po ay ministers. Pupunta po kami sa Bible study at kung minsan ay may hindi pagkakaunawaan, natural lang yung sa isang relasyon. Pero ang importante doon, hindi mo pinapairal yung iyong pride, hindi mo pinapairal yung iyong emotion, kasi ang pinapairal mo ay si Jesus Christ. For the sake of Jesus Christ, ay ikaw ay magpapakumbaba at ikaw ay magpapatawad. Yun ang pinaka-importante po sa lahat kasi ang Panginoong Hesukristo ay nagpatawad po sa atin. Kaya yun nga, gumanda po yung relationship namin hanggang sa mga panahon na ito. Bagamat kami po ay 56 years old na parehas, ay ini-enjoy pa rin namin po yung relationship namin. Siguro na-overcome na namin po ang lahat. Kaya papasalamat kami sa Panginoong Hesukristo kasi siya yung nagmaneho ng aming buhay simula nang kami ay nakakilala sa Kanya hanggang sa mga oras nito. Maraming salamat po. Have a blessed afternoon, brethren and viewers. Let's pray.
I praise you and I thank you, Lord, once again for this wonderful afternoon. Be with me and guide me with your Holy Spirit and be with us on our General Bible study. In Jesus' name, amen. Our topic for today is about the ministry. In the book of Mark chapter 10, verse 45. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give His life a ransom for me. Ang ating Panginoon ay naglingkod. Binigay niya kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. Nais ng Lord na tayo rin po ay maglingkod nung tayo po ay naging mananampalataya. Kaya ang tatalakayin po natin ang kahalagahan po ng ministry. Na napakalaga po yung ating paglilingkod o pagsiservisyo sa ating Panginoon sa ginawa niya sa ating mga buhay. And now what it is, ano ang ibig sabihin ng ministry? In the Greek word diakoneo, which means to serve or to aid. Ibig sabihin, maglingkod at tumulong. Serve to God and to people for His name. Maglingkuran ng Diyos at ang kapwa bayan o tao. At dala natin ang kanyang pangalan. Yan ang ibig sabihin ng ministry. Kasi po, sa ministry, sa church, ang position po ay hindi po ganong ito ay binibigyan ng pansin sapagkat ang nais ng Lord, ito po ay ipinagkatiwala sa atin ng Lord. That's why it's not a position or a title or an office. It is not limited to a function that is readily seen in public. Kaya hindi po ito limitado na ang akala ng iba, kailangan laging nakikita po. Hindi po ganon. Kaya minsan, yung iba, yung mga matataas na position sa isang church, hindi po gano'n na pagkikita sa labas. Kasi ang function niya po yan, kadalasan nasa admin. Siya po yung nagli-lead, may gift of administration. So dito po, napakalaga po na malaman po natin na yung ating paglilingkod ay kahit nasa pinakamababa o inatasan ka ng Lord sa magandang posisyon, hindi po natin pwedeng dala-dala yun ay pagmamalaki sa tao na tayo po ay naglilingkod dahil sa posisyon o dahil sa isang paginabang, isang binabayaran, ayaw ng Diyos yun. And the book of Ephesians chapter 4, what is the purpose of the ministry? Ano ba ang layunin ng gawain? For the equipping of the saints. For the work of the ministry and for the edifying of the body of Christ. So tatlo po yan. Tatlong bagay na layunin upang ang gawain ng Diyos ay magpapatuloy, lalago, at magiging matatag. Upang ihanda ang mga banal sa gawain ng paglilingkod. Yan, equipping. Kailangan talagang fully equipped para sa paglilingkod. Para sa gawain. Sa ikatitibay sa katawan ni Kristo. Edifying of the body of Christ. So yan po ang nais ng ating Panginoon. Matibay, nakahanda sa gawain, at fully equipped po tayo. Know-how, wisdom and knowledge. Kasi po, nais ng Lord na yung gawain niya ay matibay at matatag. Sa verse 16, from whom the whole body joined and knit together by what every joint supplies. Nais ng Diyos na mayroong collaboration, mayroong sharing, according to the effective working by which every part does its share. Mayroon kang kabahagi. Causes growth of the body for the edifying of itself in love. Kaya yan po ang nais ng Diyos sa kanyang gawain, na sa kanyang buong katawan, na nakalapat na mabuti at nagkakaisa sa pamagitan ng bawat litit
ayon sa paggawa sa sukat ng bawat bahagi, ay nagpapalaki sa katawan tungo sa ikatitibay ng sarili sa pag-ibig. So, para mabuklod po yung perfect love, nais ng Lord, na yung whole body, yung katawan ng buong Kristo ay nakalapat. Ibig sabihin, knit together. Parang walang iniwan po yan sa sasakyan, no? Yung tornilyo na maliit. Pagka hindi nag-fit yun at inilagay nyo po sa makina, magkakaroon ng hindi magandang ugong o tunog yung makina. O kaya magwiwigil. Kaya nais ng Lord na yung katawan niya ng gawain ay talagang maayos, nakalapat sa bawat bahagi. Ibig sabihin, bawat pumapasok doon ng mga mananampalataya ay may bahagi. Kaya tinawag sila ng ating Panginoon para maglingkod po. Who will ministry? Okay, for we are God's fellow workers. Sinabi po yan sa 1 Corinthians chapter 3 verse 9 na tayo po ay kamanggagawa ng Diyos. Kaya sabi niya, you are God's building. Kayo ang bukid ng Diyos, ang gusali ng Diyos. Ang ibig sabihin, kamanggagawa po tayo. No? Pareho tayo mananampalataya. May bahagi po tayo. Tayo po yung bukid ng Diyos, tinaniman po ng salita ng Diyos. Kailangan mag-grow, dumami, lumago. Tayo po yung gusali ng Diyos. Ang ibig po sabihin niyan, ang gusali ng Diyos ay yung mga manggagawa na makita ng Diyos na ito po ay nagbibit, lumalago, tumitibay at tumatatag. Ephesians chapter 2 verse 10, ang sabi po ron, we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Tayo po ay nilikha ng Diyos o sa pamagitan ni Jesus Christ upang gumawa ng mga mabubuting gawa. Kaya mong gumawa ng mabuti sapagkat ang Diyos natin ay mabuti. Sapagkat ito po ay inihanda niya noon pa na ito yung lakaran po natin. Kaya kung ikaw ay mananampalataya, mapalad ka. Kasi yung mga nilalakaran natin, na ginagabayan po tayo sa pamagitan ng banal na espiritu at instruction ng salita ng Diyos at yung mga kamanggagawa ng Diyos, yung mga ginagamit ng Diyos, tayo po ay ginagabayan. Tayo po ay gumagawa ng mabubuting bagay. Kaya natin gumawa ng mabuti sapagkat mananampalataya tayo kay Kristo, sapagkat ito po ay ginawa na, inihanda na noon pa, na ito yung lalakaran natin. Alam natin yung mabuti at masama. At nais ng Lord na tayo po ay lumalakad sa ilaw. Ayaw niya na nasa dilim po tayo. Sa 1 Peter chapter 4 verse 10, tingnan nyo. As each one has received a gift. Merong bawat kaloob. Meron talagang kaloob ng isang tinawag ng Diyos na mananampalataya. Minister it to one another as good stewards of the manifold grace of God. So may pinagkatiwala, mayroong kaloob, mayroong naglilingkod, as good stewards of the manifold grace of God. Kailangan mabuti po tayong katiwala. Ayaw ng Diyos na masamang katiwala. Pagkat mabuti siyang Diyos. Kasi po, grabe po ang biyaya ng Diyos. Manifold grace. Pag sinabing manifold, ang dami po. Grace by grace. Kung tayo man po ay dumarating sa mga pagsubok para matuto lang po tayo at magiging matatag lang po tayo para yung ating pananampalataya ay lalo pang tumibay at nag-increase. Manifold grace of God. Huwag kang mag-alala. Kasi po, good stewards mabuting katiwala po at yung pinagkatiwalaan po tayo po ng isang ministry at kabahagi po tayo sa iglesia, sa church, ay naku, mapalad ka kapatid sapagkat pinagkakatiwalaan ka ng Diyos. Pagka pinromote ka ng Lord sa isang ministry, ay tanggapin mo, wag kang magbawas ng ministry. Dapat magdadagdag ka habang lumalago ka sa pananampalataya. Habang ikaw ay lumalakad ayon sa kanyang kalooban. Kasi may promotion po ang ating Panginoon.
Kaya mapalad ka, huwag kang magtaka kung bakit kaya pinopromote. Kasi may nakita ang Diyos sa iyong puso na talagang siya ang pumili sa iyo. Kung dumaraman yung mga iba't ibang pagsubok, ay ano lang, laban lang, go forward. Huwag kang mag-backward kasi malapit ka na doon sa takbuhin, yung nakaset, yung nakatakda na takbuhin, at nandun yung gantimpalang naghihintay po sa atin. Why do we need to be involved in the ministry? Yan, napakalaga po na kailangan. Para makakilos po tayo at malakas po tayo, kailan involve po natin yung sarili natin sa gawain. Kaya sabi po sa Exodus chapter 7 verse 16, "And you shall say to him, The Lord God of the Hebrews has sent me to you, saying, Let my people go, that they may serve me in the wilderness. But indeed, until now, you would not hear." Ito po yung panahon ni Moses na talagang nakikiusap siya sa King Pharaoh sa Egypt na ilabas na po ang kanyang mga anak sapagkat alipin na po sila ng 400 years, sapagkat binisita na po sila ng ating Panginoon at dumating na yung tamang panahon na sila dapat ay makalaya. Kaya ang daming salot dyan, ang daming mga palatandaan na binigay ng Diyos na talagang palayain na po sila. Kaya ang nangyari po dyan, ang pinaka-tema dyan ay let my people go that they may serve me in the wilderness. Kasi talagang ang nais ng Lord na maglingkod sila kahit na nandun sila sa ilang. Wala naman imposible sa Diyos kahit na nasa ilang sila. Meron silang liwanag pagkagabi. At pagkaaraw naman, meron silang lilim na the pillar of cloud. Ganon katindi yung pinaglilingkuran nating Diyos. Kahit na minsan akala mo madilim na yung ating tinatahak. Kung susong-susong yung mga problemang dumarating, mga pagsubok po. Matindi na po yung pagtitiis natin at halos bibigay na po tayo. Huwag kang mag-alala, kapatid. Alam ng Diyos yung iyong nararanasan. Alam ng Diyos ang iyong pinagdadaanan. Oo. Ano lang po yan? Pakikihati lang po yan sa paghihirap ni Kristo nung siya po ay nabubuhay. Magalak ka sapagkat anak ka ng Diyos. Should you not also have had compassion on your fellow servant, just as I have pity on you? Yan, makikita mo natin yan sa Matthew chapter 18, verse 33. Yung mabuting katiwala. Meron siyang habag sa kanyang kapwa alipin. Tulad ng may pagkahabag ang ating Panginoon sa atin. Nahabag nga siya sa atin eh. Kaya nga siya bumaba para abutin po tayo para magkaroon po tayo ng buhay. Sa totoo lang po, mga patay po tayo nung wala si Kristo sa ating buhay. Talaga namang ang mga Hudyo lang po ang talagang ligtas nung sa kautusan sa Old Testament. Kaya nga bumaba na po siya para yung biyaya ay para sa lahat. Yung kanyang kamatayan at saka yung pag-ibig niya ay para sa lahat. Kaya sa 1 Timothy chapter 1 verse 16, "However, for this reason, I obtain mercy that in me first Jesus Christ might show all long-suffering as a pattern to those who are going to believe on Him for everlasting life." Kaya siya po yung naging pattern or example para manampalataya po tayo. Kaya yun nga yung dahilan kung bakit ang habag ng Diyos ay sakana. Mula kay Jesus Christ. First, Jesus Christ must show all long-suffering. Kaya nagtiis po siya, tiniis niya ang lahat para ito yung magiging pattern po. Halimbawa na iniwan niya po tayo. Kaya kung tayo man ay nagtitiis sa mga suffering dahil sa pagsunod kay Lord, ay praise the Lord. Ang mahirap po yung nagsasuffer po tayo na kasalanan po yung tinatahan natin. Ang tawag po doon yun ay kapahamakan ng tuho po natin. But you are ito matindi sa 1 Peter chapter 2 verse 9. Makinig po kayo. But you are a chosen generation. Pero mo piniling lahi ka ng a royal priesthood. Na po, ang pagkapari mo ay talaga namang maharlika. Alam niyo yung maharlika? Ay sa wikang Pilipino po yan, talagang mayaman. Talagang ano po yan. A holy nation, banal bansa. Pag mananampalataya ka, secured ka
His own special people. Peculiar, kakaiba ka. Biro mo, special people ka ng Lord, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light. O mula sa kadiliman hanggang sa kagilagilalas na liwanag. Biro niyo po, tayo po ay mapapahabang at talagang sukdulan na pagpunta natin sa kamatayan, sa kapamakan. Pero hinango po tayo ng Lord. Naliwanagan po tayo. Kaya huwag kang malungkot. Ang tindi mo pagka nasa liwanag ka. Ang liwanag ang tinatahak mo, kapatid. Kaya nga, ang promise sa mga naglilingkod, this is the promise. Lahat po tayo na nakakasunod po. Maging yung mga hindi nakakasunod, unti-unti po. Lahat naman, pinagdaanan naman po natin. Ano yung sabi ng Lord sa Book of Matthew, chapter 6, verse 33? Ayan talaga yung pinaka-life verse ko sa buhay ko mula noon. At talagang tatapot, hanapin mo muna na pagharihan ka ng Diyos. But seek ye first. Yan ang una. First of all is God in your life. Unahin mo talaga ang Diyos eh. Alam niyo kung bakit? Yun ang sikreto, ang pagpapala ng Diyos eh. Pag pagharihan ka ng Diyos, at yung kanyang katwiran na sinusunod mo, hindi yung katwiran mo, hindi yung sarili mo, hindi yung will mo, hindi yung gusto mo, kaya tindi mo. Bakit? And all these things shall be added unto you. Ang pinaka-context yan, yung mga basic needs eh. Yung tubig, yung shelter, yung clothing, yung isusuot. Kaya sabi ng Lord eh, yung mga taong ganun eh, mga hindi mananampalataya, mga himpil. Kaya nung tayo pa naging mananampalataya, hindi na tayo mabalisa dapat. Hindi na tayo dapat nag-alala. Ang dapat pagkising pa lang natin yung righteousness, yung pagharian tayo ng Diyos, yung presence ng Lord, yung salita ng Diyos nasa mind natin. Buo yung ating paglilingkod, hindi partial. Kahit na yung panahon natin, ilimitado lang, pero binuhos mo yung whole heart, holy strength, whole soul, and your holy mind, ay, ako mga kapatid, matatamasa mo talaga yung and all these things. Pag sinabi ng Lord na and all these things, ang lahat ng mga bagay na ito, yung mga basic needs na to, bago mo hilingin yan, ibibigay ko na, alam ko na. Ang ibig pong sabihin, dadagdag pa. Ibig sabihin, napopromote ka. So, dati, yung bahay mo, talagang tama-tama lang, pero habang sumusunod ka, and all these things shall be added. Pati yung isusuot mo, gumaganda na. Pati yung kinakain mo, gumaganda na. Bakit? Ipinapaganda ng Diyos eh. Nagiging makulay yung buhay natin sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya kung nararanasan po natin yung mga bagay-bagay na iba't ibang pinagdadaanan po natin, huwag kang mag-alala. Pinagdaanan na lahat yan ng mga mananampalataya. Kaya sabi po sa Mark chapter 10 verse 29 verse 30, alam niyo po, ang sabi ni Jesus Christ, so Jesus answered and said, assuredly, yan tinitiyak po sa inyo, kakakausap niyo kanyang malagat, I say to you, there is no one who has left house or brothers or sisters or fathers or mother or wife or children or lands for my sake and the gospel. Pero mo, who shall not receive 100-fold now in this time? Houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions and in the age to come, eternal life. Oh, may pag-uusig eh. Nakalagay dyan with persecutions. At wala, tatandaan po natin, inassure ng Lord. Sabi niya, wala naman nag-iwan sa mga magulang, sa mga mahal sa buhay, sa mga kapatid na lalaki at babae. Walang nag-iwan. Oo, binabalikan niyan. Tapos naglilingkod. Ibig sabihin, meron silang panahon kay Lord, may panahon sila sa kanilang loved ones, may panahon sila sa kanilang trabaho. Kaya sabi niya, ito yung tatanggapin nyo 100 folds now in this time. Ano ba yung 100 folds na houses and brothers? Ang ibig po sabihin, kahit na malit lang yung angkan mo, mag-asawa lang kayo, wala pa kayong anak, magkaroon kayo ng maraming kapatid na mananampalataya. Marami kayong maging house, pupuntahan niyo po sila at hayuan sila. At magpatuto po kayo tungkol ng Kristo. Tingnan niyo, dami tayong kapatid. Kaya lang, talaga may persecution. Sabi ng Lord, with persecution. Kaya asahan na po ninyo at asahan na po natin na mayroon talagang pag-uusig. And the age to come, eternal life. Ito naman ang bigay sa atin ng Lord.
buhay na wala hanggan, yung darating na panahon, at ma-experience po natin sa kasalukuyan na panahon ang mga pangyayari. At tayo po ay maglilingkod na may kagalakan, kapayapaan. At yun ang nais ng Lord. Higit sa lahat yung pag-ibig. Na mararamdaman nila yung pagbabago, mararamdaman po nila yung pagmamahal ni Kristo. Ay inabot sila ng ating Panginoon. Sa kabila ng mga pandemic, yung mga nadidepress, nawawalan ng pag-asa, pag nandyan po ang salita ng Diyos, nakukomfort po sila, naaaliw po sila. At pag nararamdaman po nila pagkilos ng banal na Espiritu Santo, talaga naman yung banal na Espiritu, talaga naman sila lumalakas at nagkakaroon sila ng panibagong pag-asa. Muli, maraming salamat po at pagpalain po kayong lahat. Tayo po'y magpasalamat sa Diyos. Marami pong salamat, Ama, sa aming tinalakay. Sa hapong ito, nawa o Diyos, ang iyong masalita ay naitanim sa mabuting kalooban. Upang ito po ay tumubo at lumago, pagpalain mo kami lahat ng mga mananampalataya, provide mo kanilang mga pangailangan. Ang mga viewers po namin na patuloy na i-share po nila, ibahagi po nila ang mabuting balita sa kanilang mga mahal sa buhay. Purin ka, dakilang Diyos, palaguin mo po ang gawain na to. Sa pangalan mo, Panginoong Hesus, ito po ang aming samot dalangin. Amen.